Eto Ma'am Emily, gusto kong maitanong ano, dahil pinag-uusapan na rin natin yung mga manggagawa, kanina nabanggit mo yung Magna Carta for Women, mga kababaihang manggagawa. Ano ho ba yung estado ngayon ng mga kababaihang manggagawa? Ano kasi alam naman ho natin na merong panukala yung menstrual leave ano, yung Mhm, para mm. sa mga merong buwan ng dalaw pwede silang mag-leave. Magkakaiba. May mga magkakaibang reaksyon ng nakuha nitong panukalang ito. Pero in general, Ma'am Emily, paano mo ilalarawan yung kondisyon ng mga manggagawang kababaihan? Actually batay sa record ng, APAB meron ditong, 51% ng manggagawa ay, mga kababaihan. So, mas marami kung sa usapin ng gender yung pag-uusapan natin ang mga babae. May mga pabrika dito, hindi ko na babanggitin yung isang electronics company na halos 12 hours na nakatayo ang mga manggagawa. So, bakit daw nakatayo ay dahil para maabot niya yung susunod na gagawin niya habang nakatayo siya, mas bibilis sa usapin ng, productivity. So, kung sa pagkaayos kung sa usapin nung, menstrual leave, sinusuportahan natin 'yan kasi napakahirap para sa isang babae ang pumapasok siya samantalang yung una at pangalawang araw niya ay nagkakaroon siya ng dysmenorrhea. Gusto nating isulong 'yan, siyempre kailangan 'yan siguro ng, isang malaking, pagkakaisa o pagsasama-sama ng mga kababaihan in any form kung kinakailangan magkaroon ng petisyon, kung kinakailangan na sumulat sa mga, nasa government natin para lang, suportahan. Kung sa usapin naman ng Magna Carta for Women at hindi lahat ng mga company ay aware o kung hindi man ay hindi nila kinikilala 'tong batas na 'to ng kapagka may, nagkaroon ka ng problema, naoperahan ka sa any, reproductive parts mo, hindi 'yun agad-agad binibigay. Kaya nga ang karapatan talaga iginigiit, lagi naming sinasabi sa mga manggagawa, iginigiit, inilalaban 'yan. Kasi even may batas, halimbawa yung Magna Carta, matagal pa yon na proseso kung kinakailangan mo pang mag-file ng case sa Department of Labor para lang ma-avail mo yung usapin ng Magna Carta for Women, yung 2 months leave mo na may, bayad, gagawin mo pa yon, hindi yun gano'n kadali. Eto nga Ma'am, may nabasa ako, actually, isang pahayag ni dating Senador Ping Lacson ano, yung menstrual leave daw, yung dagdag na ganitong benepisyo para sa mga manggagawa, kababaihang manggagawa, ay posibleng magdulot din ng ika nga yung pag-atras naman daw ng mga investors na paano niyo rereaksyonan po ito? Kung sausapin po 'yan ng maraming leave, hindi po yata totoo 'yun kasi kahit kung ang pabrika mo ay walang unyon, 5 days lang ang incentive leaves mo, eh. So, hindi totoong maraming leaves ang mga manggagawa. Sabi nga natin na ang additional na leave nakukuha 'yun sa pamamagitan ng, pagkakaroon ng, benepisyo na makukuha mo sa CBA. Kami naniniwala kaming kaya yon ibigay ng mga company. Naniniwala kami kaya kasi kaya naming kumpyutin magkano yung kinikita talaga din nila araw-araw na binibigay ng mga manggagawa. So therefore, bigay nila yon para sa mga manggagawa lalo na ng mga manggagawang kababaihan dahil ang manggagawang kababaihan kaya niya ang pinakamaliit, pinakamasinop, pinakamasinsin na mga gawain at kaya niyang mag-produce ng mas malalaking production kasi ano siya, dahil yun sa katangian niya bilang babae. Mas masinop Mhm, pa siya ayan. sa production. Ayan. So hindi siya dapat ano, hindi siya dapat pagmulan ano, ng diskriminasyon do'n sa, ika nga pamimili o hire, pagkuha ng mga Yes, manggagawa ano. yes, mm. Pag-usapan ho natin yung usapin naman ng kontraktualisasyon. Ito, Attorney Mm. Sani ano, Ma'am Emily, nung mga nakaraang halalan, actually napakarami na ho 'no, every time na lang, every elections makikita natin sasampa sa entablado si kandidato, sasabihin tatapusin ko ang endo, tatapusin ko ang kontraktualisasyon. Naipangako ho 'yan ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na tatapusin ang endo. Noong kampanya, Pebrero ng taong 2022, si Presidente Marcos, sinabi rin niya na nais daw niyang gawing prioridad itong Security of Tenure Act. Ano? Sa ngayon ho, sa tinatakbo ng mga pangyayari sa ating bansa,
Nakikita niyo ho ba na desidido talaga yung Administrasyong Marcos, Attorney Sani, na lagyan ng tuldok itong kontraktualisasyon? Nakikita namin sa kasalukuyan na malamya yung pagtratar patungkol dito sa security of tenure ng administrasyong ito. Kaya po nananawagan tayo sa mga manggagawa na paigtingin yung ating advocacy na maipasa sa House of Representatives at saka sa Senado itong security of tenure bill na ito. Napaka-importante po dito ang pag-amyenda sa Article 106 ng Labor Code, particular na po yung contracting and subcontracting at yung labor-only contracting. Ito po ang siguro dapat i-sharpen natin ang definition nito at siyempre ay titingnan din natin yung penalty para doon sa violation nito. Kasi sa kasalukuyan ay napakababa po ang penalty ng violation ng labor-only contracting, although illegal yan. Attorney, nabanggit mo malamya. Ginamit mo yung salitang malamya. Bakit mo na ilarawan? Bakit mo nasabing malamya? Parang wala na sa agenda. Hindi na pinag-usapan. O na siyempre, yung sahod, yung pangalawa itong trabaho, kasama din yung issue ng contractualisasyon, at yung pangatlo yung karapatan. So sahod, trabaho at karapatan yung ating napaka-importanting pag-uusapan sa Mayo 1. Actually, pag panahon pa lang ng nangangampanya yung ating Pangulo ngayon, si PBBM, hanggang sa panahon ng nagbigay siya ng persona niya, talagang itsapwera yung agenda niya o yung programa niya para sa mga manggagawa kasi wala kaming narinig na anuman na mga manggagawa na mga batas o na mga para sa kagalingan para sa mga manggagawa. Meron nga kami ditong mga kakwentuhan na manggagawa nung nakarang araw. Matapos magkwentuhan, parang nagsisisi sila kung kung bakit nila binoto. Wala kasing yung maramdaman na para sa mga manggagawa na patakaran o programa yung gobyerno natin. Sa usapin ng security of tenure, seguridad sa trabaho, hanggang ngayon hindi nawawala sa kampanya ng Workers for People's Liberation at saka ng alyansa ng mga manggagawa sa Bataan ang usapin ng paano dapat sinusulong yung karapatan para sa seguridad ng mga manggagawa. Yung usapin ng kontraktualisasyon dito sa Freeport area of Bataan. So yung mga simple o maliliit na mga bagay nun na ipagtatagumpay natin para ma-regular at maging kasapi ng unyo ng mga kontraktual na mga manggagawa na ito ay ginagawa natin habang pinapananawagan natin ay yung mga sa gobyerno natin ng pagtigil sa mga kontraktualisasyon. And at the same time, yung mga diniklarang labor-only contracting ng korte o ng National Labor Relations Commission, dapat dineclare na siya, dapat ipasara na. Parang napakagagaan ng mga fine at ang daming tactics ng mga dinideklarang labor-only contracting na mga agency na ito, na kung saan kaya niyang magmaniobra kahit pa ilang beses na siyang dinideclare na bawal sa batas ang ginagawa niya. Paano ho naghahanda yung mga manggagawa naman dito sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya?